kagad ka. Iya, ito na lang kagad. Kaya iya, yan at ang beneficiary ito. Kanang barangay sa hindi kang kamanulito nga agad. Salamat pa ng talito. Salamat. Yeah, beneficiary ka always. Then, salamat. Salamat. Salamat, Kuya Lito. Oo. On, over. Mopay, malo. Adok dito kay tindan tadto. Yeah, congratulations. Nabunot ako. Ramil Pabilando. Yan ang beneficiary at Barangay Bigan. Ito yung upay. Tapos salamat. Kagan ka manulito nga badges. Ibubugtuan mo. Oo, siguro. Tapos salamat sa iya, pati sa iyong katanan, iyong pamilya. Hey. Badges family. Oo. Salamat, nga damo, more blessings. Asawa ni Ramel, hiya. Ay, ako nag-receive, pero hindi din eh. Kadi kami.